Okay guys, nakakuha na tayo ng mga pangbubong natin. Ito oh. Pwede na yan. Ibabawan lang naman natin yan ng ano ng sim, diba? Kukunin muna natin yung yung sasakyan niyan. I-ano natin dun sa kung tawagin dito sa amin guys, karita. Kukunin natin yung karita, tas kalabaw para ikarga na natin yan. Pauwi dun sa bahay. So, okay. Sasakay tayo dito guys, sasakay tayo. Uy! Tayo. Hindi mo baga. Dapat may ganito tayo guys. Paano ba yan? Uy, ba't na iwan? Bakit? Lulunad naman ako. Ako mga... Hindi man ako naglun. Uy, sarap! Baka mahulog tayo guys. Mahulog! Uy! Ang init. Uy! Ano? Mahulog tayo dyan sa dyan. Mahulog na. Sige, dali! Paliliguan natin tong kalabaw natin. Dun. Sa ilog. At init! Ba't ganyan to? Pasensya na guys, balik ko. Ayaw mo na maglakad. Magaan lang naman ako. Tagal ko na, siguro. Ilang taon na akong di nakakasakay sa kalabaw. 3 years na yata. Mga 3 years na ka. 4. Dito ka. Yung ating kalabaw, paliliguan natin doon. Badong sa baka, ang tungo saan? Ay, may sugat. Kanino yung baka na yun? Kawawa naman. Siguro pinalo yun Oh, yung sugat pulang-pula. Malapit na tayo guys. Bababa o bababa? Sa iko. Ha? Magkapatingin sa iko. Wala, lalim. Why? Bababa ko, uy. Tigil. Di kaya guys. Sige, takbo na. Yun siya. Ang init kasi. Yan ah. Dinadayo to dati dito. Pag summer. Summer like ito. Summer like ito. Summer like ito. Ginagawa mo. Karado. Sige. Kalabaw. Ang layo na. Tatawa si Irolo. Kunin natin yung kalabaw. Kanin mo na. Na at ang lugod sa pisi. Pisye. Dito. Ang grupo. Yan guys, ang lalim niyan. Hindi ko pa yan dun sa may gitnang yun. Hindi ko Dito pa yan na niya. ilaliman. Ako amon na kung ano siya. Yung lupa? San bato. May bato dyan, pero yung talagang yung pinakang Saan lupa ka? na, di mo abutin yan ang lalim yun. Kuno. Inabot mo na? Nakakukunaw nagsususugat ko sa nanggulog na sa talim. Pero naano mo mismo yung lupa mismo? Sugid. Pabuksan to kaluasan to. Kamaniwala. Hindi rin. Di naman yun kaya. Di naman yun kaya. Kaya. Kahit naman mga dito, mga aita, di naman kaya. Tapos ikaw kaya mo? Kaya. Sila man nga ni kaya man nga ni Raya. Pwede doon sa may sa'yo. Sa doon. Para ramaan. Yan? Wala naman nakakaya dyan. Sa bunga ni San upod batusan ang mga durdakil. Gumagawang istorya. Kamaniwala. Alam ko, dyan ka lang dyan sa gitnang yan. Dito tapos Sinasabi mo, yung nandyan ang bato dyan Kuan san umiram nga ni kasan tagoy kasan mga atubangan na bato. Kaya nga, mababaw dyan Doon yung malalim parang yung budod doon. San arani sa kabit nga ansan agkusan bato. May bato nga dyan, pero mababaw. Araram nga ito. Mas malalim yung nandun, di mo yun kaya. Kaya mo yun nandun? Sige nga, yung malalim ka nga doon. Ay, hindi ako may rigos nguwan. Bakit? Malamig. Iroto nga to. Di mo naman Pabubakal ko yan. Di mo naman kasi kaya. Kasunod ka ni marigos kita. Maniniwala ako, pag nakakuha ka ng ng buhangin dyan sa ilalim.
Ikaw mo naman kung pag ang Oh. ko mo naglalangoy kami barag-ragan. Eh, bato. Eh, Ang laway. Kadiri, siri yung laway. bato. Magkakukuboy siya. Alam ko, doon ka lang na... Wala na yung nalitaw doon, ano? May nalitaw doon na bato. Kato pag sumatot. Yan. Parang pa sa naarag ka na. Yun lang. Ano naman yan? Anting-anting. Triangle. Anong tawag mo dyan? Anting-anting. Balik. Sad. Bato. Bawan. Kung dalawa. Ay, may Nariksan gold ko dyan, ba? Errol. Buksan mo may gold dyan. Dili. Gold mga kanya. Dyan ano yung gold? Siminto, ano? Siminto ba yan? Wang. Binuksan. Gusto makakita ng gold. Pag nakakita ka, Errol, ng gold, bibenta mo na agad. Pagkadakil. Mga gaano kalaki? Mga kaarigadi. Ang laki naman yan. Tas Kaya diamond. ako ang bibili. Hindi ko. Bibiling ko mga 1,000 lang. Ganyan kalaki. Pwede na yun kaysa wala. Anong gayon niya? Ito ba naman ang kinis? Oo nga, makinis para yung mukha mo. Errol. Ang kinis nga, Errol. Parang mukha mo. Ba? Doon na yung ano, kalabaw. Bakit nuclear bomb? Paano? Ah, ganyan. Oh. Slow mo natin, dali. Kuhanan mo. Lahat. Nuclear. Like, comment, subscribe. Sakay ulit tayo, guys. Ano ba to? Ganito. Sumbutin pa kita nito. Ayun na. Ang bigat ko ata, guys. Di kaya. Yung bunto. Sarap sumakay dito. Ano to? Hindi. Ito mo sumakay, Ron. Ba? Ba? Tapos, lalagyan natin to, guys, ng ng karita. Karita ang tawag sa amin dito. Yun, guys, eh. Ikakarga natin yung mga kinuha na pambubong doon sa kulungan ng baboy. Gagawa tayo ng babuyan. Dito kalilik mo. Rikudo. Ba't daw dun kataas? Inaabagat ko. Naglalandi ata yan. Patakboy natin, guys. Ayan, guys, oh. Veterans. Panis. Up, why? Til. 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 Ay. Tapos doon ka sasakay, Errol, sa ulian. Matutumba pa. Wag lugod. Muna. Tapos, guys, tayo sasakay. Okay. Tapos pag hiniliko mo doon, guys, sipitin mo lang to. Okay. Hihila-hilain mo. Yan, ganyan. Hila-hila para lumiko doon sa kabila. Ganyan, guys, oh. Tapos, para lumiko dito, hihilain ng konti. Hilain mo lang ng konti. Hilik mo na yan.
Titiyo, wow. Gudol-gudol. Tapos pag tumigil, stop! Ayaw makinig. Nagsunod baga. Tanggalin natin to. Ayan. Gugudo mo pa? Oh, siyempre, baka makatakas. Why? Hindi mo na nagdudulagan. Wow. Oh! Ito, ilagyan natin dito guys. Ganyan. Huwag ko pa baga good. Okay na yan, hindi naman yung gagamitin. Ganyan natin. A few inches later. Dito. Later. Neta. Yan. Ito. Kunti na lang to guys. Baklas. A few inches later. Ha? Diyan na ikaw. Ay, ay, ay. Magubot mo na sa damulag. Arin. Hey. Hey. Ay ko. Ay ko. Ako yung pinupukpuk. Why? Hey. Hoy! Saan na kaming lunan? Pabas-basan mo ko. La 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 la. Ang ngiring maulog. Dako na ako ba yan? Nangiring maulog. Ha? Tingnan mo ang video mo. Ako nga ni naubayad ko man. Dito ka. Kayos, kayos. Dito. Uy! Hoy! Amo na yan, tamig para unanan. Wa. Oo, lalagyan natin. Hoy, hoy! Sabi ko na kanimo. Okay. Tatalian na natin guys para hindi makawala. Ganto. Hindi naman yan tatakbo. Ganto. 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 Hoy! Hoy! Eh! Dapat may tip guys pagtatali. Parang yung mahal mo. Mahigpit sa'yo. Higpit sa yung kumapit. Yan. Hoy! Hoy! Kulit naman itong kalabaw na to. Oh! Ganito. Tali, ganyan. Yung taling ganyan. Ganyan. Ganyan! Tapos ulit balik. Sabihin mo, why? Pag tumakbo. Ba? Yan. Tali ulit. Tali. Why? Why? Delilah. Nagdaan sa kasig. Nawala ng lakas. Ikot ka ulit. Bago pa sa libot. Why? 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 Ganyan. Ganyan. At ganyan. Puro na lang ganyan. Wa? Ay ano? Mabangga ko sa'yo yung nyog. Why? Tapos lipat. Sa bago pa ikakita. Bitirans tayo dito guys. Bitirans. Hindi na yun makakawala. Ganyan. Ganyan. Ganon. Ayun naman. Ay. Lock na dito, lock. Siyempre. Siyempre guys, lock na dito guys. Ganyan. Niringgawan. Wa. Okay. Tapos, upo tayo dito guys. Ganyan. O, diba? Oh, sarap. Sarap sumakay guys. Pamparampampam, sarap sumakay. Parang pangaligay. Pamparampampam. May tugtog. Ito ka to easy.
Pamparampam. Alibangot na kadayapin. Inadi. Nagsuwag. Naglalayog ako. Nagbabayle. Para hindi makawala o yung tali o ng luwag. Sinto ba hindi mo parikodo? Hayaan lang natin guys siya. Mahulog na ako, Karis. Maniho dyan. Karis, mahulog na ako. Kaya niya magsulo. Kaya yan. Daw ay ka bumatang. Higa na tayo guys. Naka-auto. Naka-auto pilot na to guys. Tesla. Hindi natin yan nahawakan. How to- Autopilot na yun guys. Tesla to Tesla. Daw ay ka bumatang. Bumatang ay ka bumatang. Ira, sinto ba hindi parikodo? Yes, so. Nauulog na ako. Ay, damali ka lang bibig. Tabi video ko, tabi mo. Autopilot na yan. Nauulog na ako. Sarap sa pakiramdam. Pamparampam. Mapapasayaw ako. Hindi ako bumatang. Parang manlugod ako. Hindi ako Uy, mapatlo. mali ka. Hirap na dito guys. Pagkamali. Isang pagkakamali na dito. Laglag tayo. Tagtag tayo. Kailangan, buhay lo. Oo. Buhay natin. Ay, kaya niya naman to eh. Kasi bagaan. Pitik. Ipitin natin. Nakamalak. Unti. May kalaban. May kalaban. Tingnan mo yung ilong. Ang cute. Kasi, abado mo. Potsotsoki. Gawing. Gawing ha! Luak-luak ka na